Mula sa matataas na bundok, hanggang sa kasulok-sulukang gubat ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine, kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. Welcome to another episode of Conversations, In a Camper Van. a segment in our channel where we talk about the wildlife, wild places, and other happenings from our previous episode. So for today's episode, ang pag-uusapan natin ay mga kaganapan sa taas ng Mount Hibok-Hibok. Ang part 2 ng ating hibok-hibok adventure. Yes, tama. Yun na nga, inulan tayo. Inulan tayo sa summit tapos umasa pa tayo na magki-clearing. Nag-antay pa tayo doon ng siguro. From 5 a.m. to 6 siguro. Oo, 1 hour mahigit din. Tapos tiniis namin na yung ang lamig-lamig doon. Lakas ng hangin. Oo, lamig-lamig na mamasa-masa. Pero ayun nga, dahil nga kita naman namin na makapal yung fog, nagpasya na kami na bumaba muna sa campsite. Oo. Na-exciting din kasi maliwanag na. Nakapagtingin-tingin ulit tayo. At yun nga, di pa tayo nakalay sa summit, nakita na tayo ng pitcher plants. Na si Gloria ulit nakapagturo sa amin. So, hindi namin ma-identify down to the species level yung pitcher plant na nakita natin kasi we need more photos. Yun. Pero, it is a pitcher plant. A Nepenthes species. So, it's either Nepenthes ramos or Nepenthes copelandi. So, dalawang species ng pitcher plant ang meron dito sa Camiguin. Yes, yun. Kaya ako nasabi na down to the species level kasi meron tayong 8 levels sa taxonomy. Domain, kingdom, phylum, class, order, family, at ang last 2 na genus and species na bumubuo ng mga scientific names na madalas niyo rin makita at marinig dito sa mga videos namin. Ang local name ng pitcher plants dito ay Pitzel. Pitzel is pitcher. Ooh. Yun, so bumaba na tayo. Naulanan, basang-basa. Buti na lang, masarap yung breakfast natin sa campsite. Oo, mainit na noodles. Instant noodles. After natin mag-breakfast, nag-nap time tayo kasi ba naman, gumising tayo. Anong oras ba? Aga-aga. Alas 3? Alas 3, oo. Alas 3 gising na tayo eh. Pero okay lang yan kasi maaga rin tayong natulog nung first night natin dun eh. Pero yun nga, dahil nga Maulan. tapos pagod-pagod pa tayo galing dun sa summit. Yan. Natulog ulit. Natulog na. Wala tayong ibang gagawin eh. Oo, tapos, After lunch na tayo nakapag-libot-libot nun. Kasi Okay. after lunch pa lang nung tumila yung ulan. Buti na lang. So inuna natin i-explore yung mossy forest dun sa likod ng campsite natin. So yun, grabe pala no, ang ganda-ganda nung mga puno doon, ang tataas. Tapos, ayun kasi nung umaga ay nung madaling araw pagdaan natin doon, wala, Madilim. pitch black. yeah, wala kaming makita. So ang ginawa natin, landscape photography. So nakadalawa akong composition doon, pero hirap na hirap talaga ako sa gubat ang pinipicturean kasi napakaraming going ons eh. True. So sa isang composition, sa isang image, dapat alam nung viewer mo kung saan pupunta yung mata. Mahalaga yun na ida-direct mo yung mata ng viewer mo dun sa image. So dun pumapasok yung paghanap talaga natin ng composition. So sa gubat, napakaraming going on, mga tangkay, tapos mga sanga, Mga baging-baging. mga baging-baging. So napakahirap hanapin yung tamang angulo ng composition. So yun, buti na lang nakadalawa pa ako nun. Pero actually ngayon, parang may naiisip-isip pa ako dapat na ginawa ko nun eh. In the next, pagka nakaakyat ulit tayo. Or sa susunod na gubat na mapunta natin. Gustuhan ko din yung nung pagtas ng forest. Ako alam ko given pag forest maganda talaga. So hindi ako na-surprise na maganda yung forest doon. Tapos pumunta tayo naman dun sa Crater Lake. Sa kabilang parte naman, sa harap nung campsite natin. Dahil foggy, nagkaroon siya ng mystical, magical na feels, 'di ba? So yung Crater Lake,
hindi siya groundwater, from rain siya. So, pag hindi umulan for a few days, bumababa yung tubig. Tapos, pwede pang mag-camp sa mas malapit. Dun mismo kung saan tayo pumunta nung last episode. Dun mismo. Yung may kinuhanan kang bayabas. Yan, na hindi pa hinog. Oo. So, hanggang doon, pwedeng mag-camp pagka hindi tuloy-tuloy yung ulan. Buti na lang dun sa parte na yun, walang limatik. Kailangan lumusong para mas mahanap yung composition na gusto ko Pero sulit naman kasi nakita natin, grabe. Ganda. Very mystical, magical lang ng tanawin. Nakaka-surprise na ganun pala siya kaganda. Anyway, dun sa lake, kumukuha din kami ng mga pangsaing. Tsaka panghugas. Hindi kami nagsasabon dun sa taas. Hindi. Banlaw lang. So yan, kasi rainwater naman siya, so malinis. Actually, dito sa home base, galing nga din sa bundok. Yung iniinom. Walang filter yan. Tsaka, pinapakuluan lang din namin pag iinumin namin. Yun nga lang, meron tayong nakalimutan para perfect na sana yung camp natin. Len? Yung coffee natin. Oo nga, shucks. Yung favorite coffee namin from Bukidnon. Oo, Hindi grabe. namin nadala, sayang. Nag-o-offer yung mga guide natin ng coffee, 3 instant coffee, pero hindi ko tinanggap. Sabi ko, okay lang ako. Diba, next time. Next time. Kailangan din natin makakalimutan yung favorite coffee. Ayun, kahit na hindi ideal yung conditions nung pagpunta natin sa summit, na-enjoy pa rin naman natin, Oo, di ba? lalo yung sa campsite. Kasi yung pinakaayaw natin yung fog doon sa summit, pero pagdating sa campsite, iba yung epekto niya. Tama. Napaka-magical ng epekto. So, ayun. Kailangan mo lang makita yung ganda ng bawat condition. Tama. Basta wag lang tayong babagyuhin kasi ibang usapan na yun. Saktong ulan lang na. Speaking of bagyo, naalala ko dun habang natutulog tayo dun sa campsite na nung natutulog tayo, naalala ko nun, nagising pa ako nun, tapos kabadong-kabado ako. May malakas na na hangin na Parang umiikot-ikot. umiikot-ikot dun sa crater, tapos dumaan dun sa campsite natin. Naramdaman ko din yun. Natatandaan ko nun, biglang nagising, tapos ang bilis ng tibok ng puso ko. Grabe lang. At least, di ba, nakauwi tayo ng safe at maganda yung experience natin. So, second day yun. Meron pa tayong part 3. Part 3, meron pa. So, yung third and final day, tsaka yung pagbaba natin. next Wednesday na yun, Next Wednesday na. Tapos, hindi pa natin tatapusin yung conversations in Camper Van natin ngayon. Kasi, sasamahan nyo kami. Isasama namin kayo. Oo, isasama namin Wala kayo. kayong magagawa. Pupunta tayo sa Manila. Oo. Manila. For saglit lang naman, for 3 days lang. Iwan namin si Eli muna kay Pot. Bye Eli, see you in 3 days. Bakit tayo pupunta ng Manila? Kasi merong isang special event na pupuntahan. Ano kaya yun? So, tara. Tara, samahan niyo kami. Okay, so alas 2 ng umaga na kami nakarating dito sa hotel accommodation natin. Medyo inaantok pa pero kaka-breakfast lang namin. Hanggang alas 9 lang kasing breakfast So bumaba muna kami kanina. Tulog ulit, babe. One, two, three. Okay, welcome sa awarding ng 6th DOST SEI Indisciencia Filmmaking Competition, kung saan finalist ang aking film about Philippine native trees. We are hoping na makakapag-uwi tayo ng prize na makakadagdag sa ating buffer. Nung una, relax pa kami. Pero habang papalapit ang announcement, kung ano-ano nang naiisip namin. Pati seating arrangement, ino-overthink na nga namin Tapos yun, in-announce na ang voter's choice. At third place, hindi kami yun. Sobrang lalo kaming kinabahan. Medyo na-excite at naging hopeful din kasi may chance pa na maka-second place o kaya first. Tapos yun, in-announce ang second place. Hindi pa rin tayo yun. Pagdating sa first place, ipi-play na lang diretso sa big screen kung sino ang best film. Sa panahong to, di na namin alam ang iisipin at mararamdaman.
Ang puno at ikaw nagdating na tayo na hindi na natin Congrats, babe. ang pangarap na kinalaun ng ilusyon mula sa dilim patungo sa liwanag ng ibang mundo. Ang mga sanga at mga dahon nagmula sa isang buto ay ang iyong milya-milya at libo-libong epekto sa kalupaan, sa ibang nilalang, at sa iyong kapwa. Nag-iisa ka, oo, ngunit malayo at matayog ang pwede mong maabot. Ikaw at ang puno ay hindi nalalayo. Mayroon ka ring koneksyon at responsibilidad sa kalupaan at sa iyong kapwa. Kung nais mong yumabong, isama mo sila. Ayun, grabe. Medyo antok pa at pagod galing sa biyahe. Pero nandito na ulit tayo kay Eli the Camper Van dito sa Camiguin. Yun lang talaga yung pinunta namin, yung awarding. Ayun, grabe. Sulit. Sulit ang na biyahe. sulit. Kahit 2 nights na kaming kulang na kulang sa tulog dahil ang tagal talaga ng flight pa Manila from Camiguin. Pero yun, sulit na sulit. Congrats, babe. Thank you. Multi-awarded. Multi-awarded na tayo. Gusto lang namin magpasalamat sa pamilya namin na kahit on the day lang namin sinabihan sila na may awarding ang ganito, go pa rin sila. Maraming salamat kay Daddy Bong, Mami Esper, Kay Kuya Brian, sa friend naming si Gretchen, at kay kay Lia. Lia. Sa mga pinsan ko na si Prishni, si Sage at si Rig. At syempre, maraming salamat din sa inyo. Sinishare namin yung award na yon, yung honor na yon sa inyo, sa mga nanonood sa amin at sa mga sumusuporta sa amin. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin ngayon at sa patuloy na pagsama sa amin sa misyon na ma-document ang wildlife in wild places. ng Pilipinas. See you! Bye!